Yeah, but anyway, bakit nga ba ito yung tinatanong ko? Kasi recently, ang daming mga balita na nagsasabing kailangan natin protektahan yung data natin. Alam nyo naman yung nangyari recently sa PhilHealth, sa PSA, nagkaroon ng data breach. So, yung government po natin dito sa Pilipinas, of course, ay in-encourage tayo na maging vigilant. Vigilant! Ibig sabihin, malaki ang mga mata. Malaki ang mga mata, yung tipong tumitingin ng mga malaking parte ng katawan. Charot lang with the rote. Diba, kidding aside, kabisyo, yun nga, kailangan maging mapagmatsyag, maging secured, maging protected tayo sa lahat ng mga ginagalawan natin. At yung mga ini-scroll natin sa social media. So, para kahit papano ay maprotektahan ninyo ang inyong data, eto ang mga dapat ninyong gawin. Okay? So, first things first, huwag magbibigay ng personal information sa social media. And that includes your birthday and address. Oo, so sabihan nyo rin yung mga magulang ninyo na mga senior citizens / Filipino citizen, mga dual citizen, na huwag magbibigay ng mga ganong klaseng information. Or kung hindi talaga maiiwasan, just make sure na yung mga passwords ninyo, iba-iba. So, sa ibang platform, ito yung password mo. Sa ibang platform, iba naman yung password mo. Oo, so malilito ka talaga. Diba? Ganun yun. So, hindi ka dapat daw mag-stick sa isang password lang. Dapat marami ka raw passwords. Para just in case, yung isa yung account mong ma-hack, yung ibang account mo hindi na ma-hack. Or, hindi agad-agad masasakop or ma-breach nung mismong magnanakaw. Yung yung mga account mo. Okay? So, yun lang naman kabisyo. Paalala ko lang yan para sa'yo, para sa kapakanan mo kasi nga, I care for you. Ganun talaga. Alam ko yung pakiramdam na hindi inaalagaan. So, ako nang bahala sa'yo doon. Wow! Charot with Harot. So anyway, 3 to 5 p.m. tayo magkakasama ngayong araw na ito. At siwa kapiling ang babaeng naniniwalang hindi man ako palaging may pera. At hindi man ako palaging may jowa. At least palagi naman akong maganda. This is me, the one and only, DJ Rocky Terra. And today, Thursday, isa na namang panibagong secret file ang aking babasahin. Kaya naman pakilakasan na ang volume ng radyo because for today's radyo ay ibibigay ko na po ang patikim ng DJ Rocky's Secret File. Magpapakamatay raw siya kapag iniwan ko siya. Hindi niya raw kaya na mawala ako. Naku, yung mga ganyang linyahan. Nasabi na rin sa akin yan dati. Ngayon, buhay pa naman siya. Actually, nakabuhay na nga ng iba eh. Charot with Harot! Abangan niyo po yan sa aking pagbabalik. Kasama niyo po si DJ Rocky and you are listening here sa Stasyong Feel Good, Feel Good, Feel Good. 90.7 Love Radio. Up next is DJ Rocky's Secret Files. Sinira ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files.